guys, this is Mario. Gagawa tayo ngayon ng street food sauce na popular sa tinatawag na manong fishball sauce. Perfect na sausawan sa ating squid ball, fishball, kikiam at iba pa. Swak na swak din itong pangnegosyo at mas lalo pa nating pinasarap to guys. Kaya tara, samahan niyo akong gumawa ng my version of fishball sauce. Okay guys, bali nagpainit na tayo ng oil at ilagay na natin yung ating garlic. Sa tamang apoy lamang para hindi masunog yung ating bawang. Ayan guys, so nag-light brown na yung ating garlic, isunod naman natin ang ating onion or sibuyas. Pag nagigisa tayo ng bawang at sibuyas guys, tamang hina lang yung apoy pero hindi na may sobrang hina para mag-caramelize mo na yung ginigisa natin at mas lalong maging malasang-malasa at masarap yung ating niluluto. Now, lagay na natin yung ating soy sauce. Now, yung vinegar. Then, the water. At cover muna natin hanggang sa kumulo ito. At pagkakulo ay ilagay na natin yung ating brown sugar, ground pepper, salt, pork cube, at yung lalong magpapasarap ang ating siling labuyo. Guys, optional ito, nasa sa inyo kung gusto nyo ng maanghang or hindi. Mahal pa naman yung sili, 2 hanggang 3 piso isa. Mahal, no? Mahal pa sa load. Pero bumababa pa rin naman yan. At ilagay na natin yung ating oyster sauce. At guys, para sa tamang sukat nating recipe, check nyo lamang po ang description box below this video. Okay, mix lang natin. At pagkatapos ay ilalagay na natin yung cornstarch na tinunaw natin sa water. Guys, don't forget, sa pagluluto, lalagyan po lagi natin ng pagmamahal. Dahil ito po ang susi upang maging masarap na masarap po ang ating niluluto. Sa bawat halo, lagi po natin sasamahan ng heart! Ayan guys, luto na ang ating fishball sauce. At syempre, nagluto na rin tayo ng favorite nating fishball, kikiam at squid ball. Ayan guys, ready na ang ating super yummy fishball sauce na perfect partner sa ating nilutong squid ball, fishball at kikiam. At syempre guys, kung ano pa yung gusto nyong i-partner or i-dip sa ating sauce. So guys, just click thumbs up or like kung nagustuhan niyo pang ating recipe. And don't forget to click subscribe and tap the bell para ma-notify kayo sa mga susunod nating uploads. Again, this is Mario. Thank you for watching!